Nandito na naman kami, nagkwekwentutan sa isang tabi. Katulad na dati, pagkatapos sa klase, dahil ikaw meron ka tabi, nagsasabi. Basta yung mga cancel, ako nga pala si Paulo. Nakita ko isa sa mga pinaka-petty, puta-petty na ngayong news sa Pilipinas. Siguro na maalam nyo na yung nangyari sa sinabi ng DILG na kakasuhan daw nila ang probinsyano. And alam mo yun, ba't sobrang ganito naka-arte na tayo ngayon? Ito tayo ngayon para magkwentutan mga kansas. So chill muna tayo ngayon. May mga unting memes here and there. Pero ngayon, gusto ko lang may pag-usap sa inyo ng normal. Sa ano muna tayo sa sukot at tatawa. Kailangan pag-usapan muna natin ng Pilipinas bago to bumagsak. Kaya inis ako sa news na to. Isa tong form ng prohibiting free speech. Creative freedom para maapektuhan ka ng isang fictional series. Sa sobrang fictional nga niyan, dapat matagal ng patay si Cardo. Walang ganyan kagaling na pulis. Kung meron na siguro marangal, may magaling. Pero yung ganun kagaling, yung tipong isang brigada ng mga kriminal, nilalagpasan lang ng mga bala. Yun, wala silang comment. Ay, hindi ganyan kalakas yung mga pulis namin. Grabe naman kayo. Baka naman one-man team na lang kada isang bypass operation. Diba? Yung wala silang comment kasi maganda ang bagsak ng ilaw sa kanila. So, ang isang malaking problema dito ay yung censorship. Yung sinasabi nila, wag mo to sabihin. Ang sinabi kasi ng DILG, hindi nila pinapatigil yung probinsyano. Pero ibahin nyo yung script nyo. So, para siyang passive-aggressive na nanay o tatay mo na, sige, wag mong gawin yung homework mo. Sige, wag mong gawin yan. Ganun din. Nape-pressure lang din yung production crew. Alam mo yun, kahit sobrang gasgas na ang probinsyano sa akin. Realistic naman sila kahit papano di ba? Kahit mga simpleng topics lang, di ba? Uli naman tayo elitista dito. Kung nag-enjoy ibang tao dyan, di mabuti, di ba? Ang ano lang is maging realistic ka lang. At makikita mo naman na realistic, di ba? May mga mayor na corrupt. May mga police officer na kupal, di ba? Di mo maiiwasan yan. Tapos, di ba? Sabi nga ng isang Pilipinong philosopher na ang ngalan ay Wilasius Revilliemeus. Joke lang. Ba't ka nagagalit? Siguro ay totoo. Kaya ka naiinis. Para matablan ka niyan, lagi lumalabas yung pagiging sensitive ng mga tao na dapat matigas ang balat. Pulis ka. Diba? Di ba dapat matigas ang balat mo compared sa isang normal na citizen? Kasi nakikita mo ang dugo, ang underbelly ng Philippine society natin. Kayo ang nasa front lines. Kayo ang nakakakita first hand at kayo ang nag-aayos. Pero sobrang dali nyo ma-trigger or sobrang dali nyo maapektuhan. Bato nga pangalan ni De La Rosa. Hindi ba dapat modelo nyo yan? Alam mo yun? PNP. Ang probinsyano is destroying the reputation of policemen. Also PNP. Hindi na kailangan ng probinsyano gawin yon. Kung yun ang goal ng probinsyano, I'm sure hindi na nila kailangan gawin yon. Like parang ginagawa nyo na yan on your own, PNP. As in, kung meron mga kayong gustong linisin sa sarili nyo, yung sarili nyo mga pulis ang kailangan nyo sabihan, hindi yung production team ng isang fictional show. Ano ba? Bakit ganyan lang ang pinagsasabihan nyo? PNP kay Imelda. Gusto ko yung isang fictional character ang mas kaya nyong labanan kasi sa isang totoong tao na kinasuhan na ng Supreme Court. Ako naman, wala akong pinapanigan dyan kung ano ang sinabi ng Supreme Court. Mas matataas ang tinapos sa akin yan. Mas alam nila ang galawan sa loob. Kailangan natin sundin. Kumbaga, hindi naman ako namomolitiko dito. Ang sinasabi ko lang is, bakit sa totoong buhay, sobra kayong passive. Ayan nga. Pero pag mga fictional characters, alam nyo, hindi naman lalaban sa inyo kasi isa to TV series, doon kayo sobrang galit na galit. Hindi naman ako nanonood ng Victor Magtanggol na pag hinawakan ko yung isang martilyo, nagiging si Thor ako Siguro ako Carpinthoro. Jokes! Hindi naman ako naniniwala na yung dalawang bata lang yung kasama ni Cardo, hindi na trauma sa lahat ng mga shooting scenes na ginagawa nila. Yung tipong nagbabaril lang may namamatay. Normal na bata pa rin ako. Hindi ako nagtatabla. Naniniwala ba ako doon? Naniniwala ba ako doon sa lola nila doon na kada linggo nagdadasal na hindi mamatay si Cardo? Pag kailangan ng gamot, huwag mong subukan. Yung kanyang puso na sobrang di na kaya yung mga pinagagawa ni Cardong gago na yan. Aatakin sa puso. Yan ang lola na may pinakamalakas na puso. Sobrang realistic ng probinsyano.
nadaplisan na yung dila ni Ricardo Tanisa. Yummy! Sabi ko sa'yo eh. Nawawala na ako sa topic. Nasaan na ba tayo? So, ayun. So, bakit ang dami ko sinasabi dito, Paolo? Kasi, babagsak tayo ngayon sa main topic natin. Social Justice Warriors. Nako, dahil sa sobrang sensitive ng mga tao ngayon, tipong wala ka na masabi, ang ayoko sa lahat censorship. At bilang isang member, ayoko ng censorship. Lahat tayo merong free speech. We are entitled to our rights para sabihin ang gusto natin. Syempre, we take responsibility kung ano man ang magiging balik sa atin noon. Pero, hindi mo pwedeng sabihin sa isang tao na huwag mo sabihin yan. Hindi mo pwedeng sabihin yun. Pwede niya sabihin yung kahit offensive. Kasi sinasabi nila hate speech. Hate speech ang hindi protektado ng batas, ng human rights. Kumbaga, once nag-incite na yan ng call to action na maging violente ka or patayin mo isang tao, ganyan-ganyan, hindi na yan free speech. Okay? Kasi ang rights mo ng bilang isang citizen ay natatrample na ang rights ng iba. So baga, pwede ako sumuntok pero titigil lang yan sa may ilong mo. Hindi yan pwede lumagpas kasi kasama yan sa mga rights mo na maging safe sa bansang ginagalawan mo, di ba? Pero ako, hindi mo ko pwedeng pigilan na gumalaw sa naaayon sa aking space, di ba? May kanya-kanya tayong lugar, di ba? Yun yung respeto sa isa't isa. Walang society ang kaya mag-perform ng maayos kung tayo ay kanya-kanyang galaw lang na hindi iniisip yung iba, di ba? Common sense lang yan, di ba? Pagdating sa free speech, maraming nagsasabi, wag mo sabihin yan. Pag binigyan mo kasi ng safe space yung mga ganyan, tipong, hindi mo pwedeng sabihin yung ganito, hindi mo sabihin yung ganyan. Hindi yung mga taong innately na racist, sexist, or ano mga est yan, makakagahanap lang sila ng paraan para wiggle, yeah. Para makahanap ng paraan para makapasok sa mga posisyon na gusto nila. Kung hinahayaan mo silang magsalita at nalalaman ng iba, sabihin natin may mga ma-offend dyan, okay lang yun. Hindi kaso ang ma-offend, okay lang yun. Kasi ganoon sa totoong buhay, kailangan tumigas ang balat mo. Mas madali ngayon silang malagyan ng spotlight once may sinabi na silang sobrang racist or sexist or whatever. O yan, so ayan sinasabi ko diba, when meme mentality glorifies criminality. Ito na naman tayo. Mga social justice warriors, laban! Alam mo, ang hirap kasi sa mga social justice warriors, yung puso nila nasa tamang lugar, pero mali yung kanilang pamamaraan. Like, gusto lang naman nila na hindi masaktan, pero sa ganitong galawan, maraming pwedeng makalusot. Maraming way para ma-censor mo isang minority kasi sasabihin mo, gino-glorify kasi nila. So, ito, bigyan ko kayo ng example. Ayan, sinabi ng isang tao, syempre, isi-censor natin to. Nire-respeto ko ang kanilang rights sa privacy. Pero, di ba? Pero ang kanilang mga ideas are open to public scrutiny. Sick Filipino. Okay, so marami siyang typo at grammar, di ko napapansinin ha. Sick of Filipino culture glorifying false idols, thinking it's funny and humorous, wherein it '(s) not. I must say again, Badang is a pedophile. Those roars you heard came from a raging father whose child were allegedly molested. The thing is, you'll find it funny if it's a joke, but shit is real. And people paid lives for it. For a fucking humor? Why disgusting? You're all disgusting human beings, but not me. I'm superior. I am morally superior to all of you. And repeating their words every time for every day is far annoying. Naiintindihan ko yung kanyang pinoproblema. Pero hanapin natin ang mga mali dito kasi alam nyo naman, tayo dito, mahal natin ang mga memes kasi yun na lang nagmamahal sa atin dito. So, una kong sasabihin ay glorifying false idols. Kailan yun nangyari? Pag inulit mo ang isang sinabi ng isang ganyang tao, ang tawag doon is mocking. Di ba ginagawa mo yun minsan na pag may sinabi siya, ang bobo mo naman? Ganun yun eh. It's a joke eh. Hindi nang ginagawa na nilalighten niya or desensitize niya yung ginawang krimen ng taong yun. Ang ginagawa mo lang, nilalait mo siya. Kay etong mga taong to, ang nag-iisip ng ganyan. Hindi yung mga taong nag-e-enjoy sa humor niya. Alam niyo yung dark humor. Alam mo yung gallows humor. Protektado yan eh. It is a kind of humor. At hindi yun hate speech. Kasi it's a joke. Take a joke. Ang dami na kasi ngayon mga pabebe na gusto nakakulong sa kwarto nila at hindi alam ang tunay na mundo. At hindi ka magiging ready sa tunay na mundo kung ganyan ka ka-sensitive. Kailangan matigas ang balat mo. Kasi ito ang mundong ginagalawan natin. Tapos na ang paghehele sa'yo ng nanay at tatay mo. Yung mga racist, sexist, nandyan yan palagi. Kahit sabihin mo, wag mo sabihin ang bading bilang isang derogatory word o ang isang skin color bilang isang derogatory word. Kahit hindi niya sabihin yan, it will always be inside them. Yung pagiging racist, sexist sila or whatever man sila. Pero kung isa-censor mo yung sasabihin nila na wag mo to sabihin, makakahanap lang sila ng paraan
para makaikot sa society yung ginagawa nila. Oh, iwas na ako dyan. Oh, iwas na ako dyan para di ako mapunta sa spotlight. Hindi siya effective. Hindi yun ang tamang paraan. Oh, may ibang paraan, pero hindi yan. Okay. Hayaan mo magsalita ang lahat. Let them talk. Hanggang hindi yan nagiging hate speech. Yung mga geto yan, yung mga social justice warrior na example number 1, diba? Ano ba ibig sabihin ng social justice warrior? Ito, punta natin ng Urban Dictionary, isa sa mga pinaka-legit na meaning sites. A person who uses the fight for civil rights as an excuse to be rude, condescending, yan nakita ko nga kanina yung sa sinabi niya, and sometimes violent for the purpose of relieving their frustrations or validating their sense of unwarranted moral superiority. I'm the peak of a Filipino. Ako na, ito na. If you don't like it, then problema nyo na yan. Because they can't accept that life is unfair. Weh, hindi ko pwede sabihin, weh. Kung meron man mga tao na gino-glorify sila, they would glorify that with or without the meme. Sa totoo lang. Ako, kung nakita ko man yung mga taong gumawa nun, makikita niyo yung mukha of disgust sa mukha ko. Ulit-ulit ko yung sinabi niya sa mukha niya. Yung tipong may inis siya kasi maaalala niya na dahil sa sinabi niyang to, ay napunta siya sa presinto at nagsayang siya ng buhay doon, di ba? Pero para sabihin mo sa akin na humor ko, na ginamit ko itong mga memes na to para mag-enjoy, gino-glorify ko sila. Ikaw ang may topak sa utak mo, hindi kami. Alam ko masaya na parang, wala kayo sa akin, buti pa ako, hindi yan ang humor ko. Hindi ako na-invite sa mga parties, pero at least, I'm morally superior sa lahat. That is not the wise way. Like, nagigets ko naman yung gusto mong iparating, pero hindi yan. Of course, may mga memes na that is not in good taste. Minsan about sa mga disabilities or about sa death. May mga timing yan eh. Kung di nyo alam yung sinasabi ko, manood kayo ng British humor, sobrang dark sila. Dry humor. Hindi siya yung mga slapstick na comedy tulad ng kultura natin na paluin mo lang ng dyaryo tapos mayroong canned laughter. Nakakatawa na, di ba? Every culture iba-iba. Iba-iba ang style, iba-iba ang kinalakihan nila. Dahil ba doon, masama na ang mga British? Or dahil ba doon, dapat ikulong natin lahat ng mga British? By that standard? Or by that kind of logic? Di ba hindi? Ang ano doon is yung art of putting the joke in. May lugar yan. May oras yan para bagsakan mo. Ang mga social justice warriors, nagiging divisive lang siya sa mga tao kaysa nakakatulong. Kasi yung gusto mo, magalit ka dito kasi ganito sila. Tapos patahimikan mo sila kasi hindi ko gusto yung naririnig ko. Diba? Ang pampangit. Pag si Kong ba tinawag niya yung mga viewers niyang nasasaktan yung mga pilay doon? Di naman, diba? Kahit hindi nagkakaroon ng snow dito sa Pilipinas, ang daming snowflake. Naalala ko tuloy yung kay Tap. Yung disability daw niya, yung pinagtatawanan. Pero, di ba napapansin mo ba gaano ka-twisted yung ganong pag-iisip? Na ikaw, di ba? Ikaw na isang morally superior. Wag niyo binibiro yung si Tap meme. So gusto mo itago siya. Kaya nasasama siya sa society. Hindi siya pino-push away at tinatago sa masa na wag niyo anuhin yan. Kung ako yung nasa Tap meme na yon, malulungkot pa ako, ay, hindi pala ako normal. Di pala dapat akong malagyan ng joke or ano. Sobra ako pa inaawa dun sa kanya. Kung tunay kang kaibigan nung nasa meme na yon, you will let him be a part of everyone else. Dapat ipaparamdam mo sa na wala kang kapansanan, pre. Sige, makikitawa kami kayo kasi na-enjoy namin yung ginawa yung flip top na nag-e-enjoy lang kayo magkakaibigan, at kami, nakikinood kami sa'yo, nag-e-enjoy kami. Ikaw na isa ka pang white knight dito pero hindi babae ang wina white knight mo eh. Yung sarili mo lang na moral high horse ang sinasakyan mo. Masarap ba mag-fap sa moral superiority? Kasi ako, hindi ako nag-enjoy doon eh. Para kang, alam mo yung mga bubble boys, yung mga nakatago sa mundo, ikaw yung nasa loob, you will just feel ashamed na parang, hindi ba ako dapat pagtawanan? Hindi ba ako dapat kasama sa mga jokes? Hindi ba dapat ako pakatulad lang nila na pwede rin naitin? Di ba, nagkakaroon ka tuloy ng anxiety. Nagiging anxious ka tuloy sa dapat mong galaw. Yung mga tao nakiki-enjoy kasama nila, I'm sure, yan ang tunay na isang kaibigan. Yung naglalaitan kayo, nagkokotongan kayo, nagbababuyan kayo, yan ang tunay na kaibigan. Pero ikaw, kung itatago mo siya sa likod ng pinto, itatago mo siya sa cabinet na, di wag mo hawakan yan, ako. Yung Tap niya, pinagtatawa naman yung kanyang kapansanan. Ikaw ang nag-isip ng kapansanan yan. Kami, nag-enjoy lang kami bilang kapwa na tarantado, di ba? Sila naggagaguhan, nakikigago lang kami sa kanila. Ay, ako, dami ko sinasabi. Pero opinion ko lang yun kasi, alam mo naman, medyo malapit sa puso ko mga memes. Kaya pag once nakakita ko ng mga ganitong sinesensor ng freedom of expression tsaka free speech, naiinis lang ako. Nagiging siya, alam niyo ba yung 1984 ni George Orwell? Yung nandun yung thoughtful, hindi yung thought na yan ng mga white knight, thought police. Yung tipo pag-isip mo lang
ng ayaw nila, pwede ka nang kasuhan. It is a novel by George Orwell. It is a dystopian plot. Nandun si Big Brother din pala. Naku, kung naalala, doon pala si Big Brother. Na nakikita niya lahat ng galaw mo. At meron lang mga klase ng words na pwede mo lang sabihin. At pag may iba kang sinabi, iisipin nila isa kang terorista agad. At wala na, boom! Nagkaroon tayo bilang ng book review dito. So maraming salamat sa mga nanonood. Basahin yung 1984. Maikli lang naman yun. It is a classic novel. Marami kayong malalaman sa libro na yan. Malalaman mo yung mga rights mo. Like, magkakaroon ka ng extra appreciation sa rights mo bilang isang citizen and yung freedom na ini-exercise mo at mga pinaghirapan ng mga bayani natin at mga lawmakers natin. So, doon nagtatapos sa ating kwentutan mga kansa. Sana mayroon kayo natutunan. At sana, gusto ko lang mag-vent out ng inis ko sa mga ganitong klaseng mga news. Sana magkaroon ng DILG, maliwanagan sila sa kanilang kapetihan. Sana magpatuloy pa ating freedom of expression at free speech. Paulul, out.